Uy, strike. Uy, sumisid. Strike mga master. Yan mga master, may isa na tayo. Medyo maliit kaya pakawalan natin. Mababaw lang dyan mga master. Strike mga master. Yun. Strike. Ano kaya to? Bugaong mga master. Nasugat ako. Nasugat ko pati sa paa mga master. Strike, strike mga master. Uy, sana yun. Tanggal master. Sayang yung strike. Agis tayo ulit mga master. Strike. Strike mga master, strike. Ayun. Yan, huli mga master. Lumipat tayo kanina kasi wala nang nag-strike doon. Mamod. Bigay ko sa kasama ko. Bigay ko na lang sa kanya master. Strike mga master. Uy, malakas. Uy, malakas. Malakas master. Strike. Malakas master. Uy, malakas. Ano kaya to? Medyo malapit na. Ayun. Uy, talakitok mga master. Huli tayo ng talakitok master. Ay.
Ayan mga sir, nakahuli tayo ng talakitok. Tanggalin ko yung hook mga master. Yan mga master, talakitok, gandang size din. Ako na lang dito, yung kasama ko na lang ang balang kumuha mamaya. Abad! Natanggalan ng mata yung ano ko master, oh. Talagang natanggal yung mata ng lure ko master. Pero itry pa natin ikas.